Ayun mga kablak, tayo'y kakaluto lang ng kakainin nila. Tingnan natin yung ginagawa nila doon. Ayan, pulutan. Ano ba? Ayan, ulo ng bangko. Wala pa, kakapasok ko lang dyan. Ano yan? Leche flan. Ayos ah. Bonggang bongga. Ba't tayo mo tumingin? Oh, ayaw talaga tumingin. My love, there's only you in my life, the only thing that's right. My first love, your every breath that I take, your every step I make. And I want to share all my love with you. No one else will do. And your eyes, they tell me how much you care. Oh yes, you will always be my endless love. Two hearts that beat as one. Our lives have just begun. For
missed your charms. I'll be your Vlog! Busy ang mga tao! Wala, hindi natin na-video. Wrapped in fancy paper. It's not the I wear around my finger. There's nothing to get me when it's just Vlog! Vlog! Yes sir, mga kaibigan! So ayun po, shoutout sa inyo. Siya po ang wedding organizer. Siya ang wedding organizer. At ito ang bagong kasal. Black Cowboy. the sun, I was staying. You gave me the greatest gift of all. Sir, tingin po muna kayo. 1, 2. Ma'am, dito ma'am, tingin po kayo ma'am. 1, 2. Apo. Yay! The Black Cowboy! The Black! Kakain ng cake! Yay! From this moment, life had been Yay! Tinginan. Eye to eye po. Tingin po muna, tingin. 1, 2. Sige po. Kiss po, kiss. Then kiss po. Ikot niyo po siya. I was blessed because I was loved by you. You were my strength when I couldn't speak. You were my eyes when I couldn't see. You saw the best that was in me. Lifted me up when I couldn't reach. You gave me faith 'cause you believe. My world is a better place because of you. You were my strength when I was weak. You were my strength when I couldn't see. When I couldn't see. You saw the best that was in me. Lifted me up. You gave me faith 'cause you believe. May tissue! Lakas mo, Kat! Reaction video! Wala pa na iyak agad. Umpisa pa lang dito. May
po, Tita Marjorie. Hello po pa. So, yun nga, happy marriage. Sorry, tadi kami sa nakayanta. Lockdown baga. So, muya ako sa mo pata na anak mo na subabaying makakaiba mo panghabang buhay. So, enjoy your life together. Happy wedding ulit. Best wishes sa inyong dalawa. Congratulations sa inyong dalawa. Sana magkapinuutan ng pagsa. Hindi ko kinakaya. Intindihan sana kamo. Gusto ko Naiyak naman. sama kamo sa maray kasi Uy, pasensya na kamo. Tadi kami na kayang sitong. No. Pero mamuya kami, kanakako ko na ikatin, tunay na may mahal ka mo. Kaya masalamat kami, boy. Mag-ingat sa na ikasitong ta, ika nagsusulusuyan, Marky. Mahalin mo ang anak ko. Hindi ko intindihan pero naiyak ako. Ang inyong pagmamahalan, yan lang ang angat ko kanilang dalawa. Sa mga kapamilya ni Marjorie, di, pasensya na ikaw o dabasang ka na mo nakaabot so yan. Pasensya na sa pamilya mo. Di, usad ka na mo o dabasang may nakapunta dyan. Alam naman ninyo ang panahon ngayon. Boy, Marjorie, o na ako ibang masasabi. Magmahalan kayo ng tapat. Yun lang, happy wedding. And congratulations ka ninyong dalawa, pati na sa mga anak ninyo. Boy, sana maintindihan niyo lahat yan. Tinambiyanan mo, alam naman niya na may pandemic pa. Kaya kahit isa sa amin, walang nakarating. Kaya pasensya na kayong dalawa. Sana ang okasyon, sana maganda ang kalalabasan. Happy wedding na lang sa inyong dalawa, Marjorie, Boy. Pasensya na kayo. Kaya pasensya na, lahat ng panahon. Huwag kayo makauwi dito. Yan lang, Boy, Marjorie, pati na ang anak mo. Ano mo na oras, bukas ang aming tahanan para sa inyo lahat. Yun lang. Follow my lead. Well, I Alam talaga. Tama po, waki po, waki. Suddenly goes away somehow. 1, 2.
Okay, bulit na po. Tingnan nyo na agad. Sige po. Pang baby. Ay, ito pang baby. Gata? Alin? Dapat pinupakilitan yung leg. Para buka. Grabe ka naman! Wala, malaki yung Hindi na magandang i-unlock. Ayan o. Tapos, pakita nyo po sa camera. Wow! Tingin sa camera, sir. Walang sira ang yak. Dapat sir. Ay, dali ko rin ito. Aba, buksan nyo na lang po. Tapos bihit ka na, mama. Wow, one set. Hindi ka na ibang kanila na lang. Hindi ka na labas ka na lang po. Wow, ganda ng kulay mo yung favorite color. Lalagyan ng emperador. Let's go! My love, there's only you in my life, the only thing that's right. My first love, your every breath that I take, your every step I make.